Magandang araw ulit mga kaibigan. Namiss niyo ba ako? Kamusta naman kayo? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga platandaan na malalaman mo na magiging mabait ang magiging amo mo dito sa Saudi Arabia. <tip> ang sabi ng iba, nakakatakot daw maging kasambahay sa Saudi Arabia. Pero hindi pala. Ang nakakatakot ay kung mapunta ka sa hindi mabuting amo. Kung pwede nga sana, lahat na lang na magiging kasambahay dito sa Saudi Arabia ay mapunta talaga sa mga disente at mamubuting mga amo. Malalaman mo kung magiging mabuti o mabuti ang amo mo kung palagay ang iyong loob habang paparating ka o papunta ka sa kanilang pamamahay sa aking personal na karanasan, pagdating ko sa airport, mga dalawang oras ata, sinundo ako mismo ng aking magiging amo. Pagkatapos, kakausapin ka kaagad, dun palang malalaman mo na hindi siya maasiwa sa'yo at kung panatag ang loob mo habang nagkipag-usap ka sa kanya, magandang sinyalis yon na magiging mabuti siyang amo sa iyo. Pangalawa, pagdating niyo sa bahay ninyo, babatiin ka ng buo niyang pamilya, ang kanyang mama at papa, yung mga anak niya, o mga kapatid niya, o kanyang asawa. Lahat sila ay magpapakilala sa iyo at babatiin ka na maligayang pagdating. Doon pa lang papanatag na ang loob mo. Pangatlo, bibigyan ka ng tubig at bibigyan ka ng pagkain o aalokin kanila. nila. Siyempre, masarap sa pakiramdam na kahit isa-isa kang or hindi ka taga dito or nasa ibang bansa ka, masarap sa pakiramdam na yung pagbati nila kahit uh, ngayon pa lang kayo nakikita, 'di ba? Ay isip mo na pwede pala akong maging panatag dito kahit na hindi kami magkalahi. Pagdating na pagdating niyo sa bahay, bibigyan ka kaagad ng personal na mong mga gamit, kagaya ng shampoo, conditioner mo, sabon, kompleto, yung toothbrush, toothpaste, at hindi ka pagbabayarin at malalaman mong mabait talaga yung amo mo kapag agaran ay ipakokonek ka kaagad sa kanilang wifi. Kasi syempre, alam nila na malayo ka na ngayon sa iyong sariling pamilya. Malaking bagay yon para sa iyo para matawagan mo uli. Matawagan mo ang pamilya mo sa Pilipinas na maayos ang kalagayan mo dito sa Saudi Arabia. bibigyan ka niya ng sarili mong kwarto. ba? Diba? Masarap sa pakiramdam na oo nga at kasambahay kami, kasambahay tayo. Merong masarap na pagbati sa iyo at mabuting pagtrato. Doon pa lang malalaman mo na magiging mabuting amo talaga sila. Kaya magpakitang gilas ka rin. Pagdating na pagdating sa trabaho, pakita mo sa kanila hindi, di hindi sila nagkamali sa pagkuha nila sa iyo bilang kasambahay. Bibigyan ka ng sarili mong pagkain o konsumo sa loob ng bahay. Maganda, di ba? Sano pa naman hahanapin yung ganong klasing amo na pagkain pa lang ay bibigyan ka talaga ng yung sarili mong konsumo, ibig sabihin ay makakatipid ka na noon kasi sa mga hindi pa nakakaalam, ang aming sahod dito bilang kasambahay sa bansang Saudi Arabia ay isang libo at limang daan lamang pong riyal. At kapag dating mo sa kanilang bahay, ay bukas ka pa niya patatrabahuin o bukas ka pa magsisimula sa iyong trabaho dahil pagod ka nga galing sa biyahe, di ba? Ibig sabihin nun, mabuti talaga silang amo or mabuti siyang amo. Kasi nga, pagod ka sa mga hindi nakakaalam, minsan umaabot ng walo hanggang siyam na oras ng biyahe mula Pilipinas hanggang Saudi Arabia para makapunta kami dito. Ganon kahaba at pagod yung nararanasan namin sa biyahe pa lang. Kaya, kapag pinapahinga ka muna ng amo mo, at bukas ka na niya patatrabahuin. Magandang sinyales yan na mabuti talaga siyang amo. Kaya, sa mga kasambahay na katulad ko, na hindi man masyadong bonga pero maswerte rin dahil nagkaroon ng disente at mabuting amo, isa yung kayamanan sa amin dahil ibig sabihin nun, makakapag-ipon din kami kahit dalawang taon kaming mawawalay sa aming mga pamilya. Kung pwede nga lang sana, wala ng mga kasambahay na naaapi o napupunta sa mga masasamang amo, yung madadamot, hindi natin hawak ang kanilang kapalaran. Pero kung pwede lang sana, wala nang mapunta sa mga masasamang amo, lalo na kapag dito sa Middle East, o Saudi Arabia sana may manatutunan kayo sa video ko na ito ngayon mga kaibigan, magandang araw ulit